Input 3DG kanuan, tinggal rekomen siya pang okay. Ayaw rin na ng buhok? Isya mo yung Ayaw rin na ng kataw. yung mobile. Kan ka. Okay, ayaw ni Pantin Tatukal pa kayan? Yung mobile. Hello, Raya galab. Tumba ka. Ano kung saan tumba kay Galab? Igalab. Ikalo ka. Okay, mga pamakan sakto ha. Uy, sakto binatang mga hayopin siya hindi. Kabaw! Uy, nag-fix ka mo ko. Malamig na kita si Virus Magkaroni. O Virus Corona. Coronavirus. Oy! Oy, jangan kasi kagkapi ka ba? Kasampapan! Oy! Oh, cukup di atas, jangan lebih di bawah. Adlaw ito yung pantaya style niyo. Gayaw na isang dala style puti. Bukon, Rolex. Takad ko. Rolex. Uno. Dayahan na ka. Koko? Aming koko pagkaunon yun. Coconut. Iwan na yung anak ko. Okay, yan na. Ayan na, ha. Yan na.